Happy Valentine's Day. I love you. Ano yan yung sa nguso mo? Ang dami naming alaga ngayong gabi mga kasinag. Ito na. Mga kasinag, magandang hapon po. Andito po tayo ngayon mga kasinag sa may gilid ng palayan dito sa may bahay namin. Binabantayan ko po yung kambing kasi pinapakain ko siya. Sa isang araw po kasi mga 4 na beses ko siyang nililipat para mabusog. Kasi nga po, kailangan ko siyang itali para hindi siya nakakapunta sa mga kapitbahay kasi kinakain niya yung mga halaman. Kaya tinatyagaan ko na lang po siya palipat-lipat sa maghapon. Ayan, madaming damo dito sa may tabing palayan kaya mabubusog siya. Yung anak niya mga kasi nag-andun sa may bahay, sa may loob. Ayaw lumabas kasi medyo umuulan. Ngayon lang naman gumanda ng konti ang panahon. Kasi kanina grabing ulan mga kasinag. Medyo makulimlim lang mga kasinag ang panahon. Yung Indian mango namin mga kasinag namumulaklak na. Kasi ganitong buwan talaga namumulaklak na sila. Tapos April, malalaki na ang bunga. Kaso ngayon masyadong mahangin kaya hindi ko alam kung mabubuo lahat yan. Grabing dumi ng aming paligid mga kasinag yan. Daming mga dahon ng nyug na nahulog. Mamaya tatanggalin natin yan. Ayan na si baby Cambi. Ito na. Yan, kakain na silang dalawa. Maharot yan mga kasinag, yung baby Cambi. Gusto magdede. Bantayan muna natin mga kasinag, tapos mamaya pagkatapos nilang kumain, ililipat ko. Dito muna tayo. Buti pa ang kambing, parang walang problema. Mag-isa lang po ako mga kasinag sa bahay kasi yung dalawang anak ko nasa school. Kagagaling ko nga lang din po dun sa proper. Pagdating ko, tinignan ko na ang kambing. Wala tayong mai-content na maganda ngayon kasi palaging masama ang panahon dito sa amin. Ngayon lang po tumigil ang ulan. Nung mga nakaraang araw palaging maulan kaya hindi kayo makapunta sa dagat kasi malamig. Tapos malabo din po yung tubig. Tapos wala ding low tide, maliit ang low tide ngayon. Kaya hindi po kami makapunta sa dagat. Si Imboy hindi rin po siya makapag-vlog kasi nga po panggabi siya. Kaya pag umaga tulog, maglalaba pa siya, magluluto. Kaya wala na siyang time mag-vlog. Kaya ako na lang po muna ang nagtsatsaga na mag-upload kahit nga medyo mahirap kasi nga po hindi ako makapag-content ng maganda. Kasi andito lang naman po ako sa bahay. Busog na ang kambi. Ang ganda ng kulay ng kambing. Mangga naman ang gusto niya. Nakita Duki. Aso ko yan mga kasinag. Kahit saan ako pumunta mga kasinag, lagi yang nakasunod sa akin. Mga kasinag, may bago po pala kaming alaga. Ayan. Nakuha lang yan ng anak ko dun sa may tabing dagat. 3 daw po itong magkakapatid. Ito si Kobe. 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 Nantukin. Ayan, tulog na naman siya mga kasinag. Palagi lang siyang tulog. 3 po itong magkakapatid mga kasinag. Yung isa nasa pinsan ko, tas yung isa nandun din sa pamangkin ko. Ayan, isa din sa amin. Nakuha lang to ng mga bata sa tabing dagat kasi
Iniwan daw po doon nung may-ari. Kinuha nila. Pero sinabihan naman daw po sila nung may-ari na kung gusto nilang alagaan, kunin na lang. Ang cute ng mga kasinag. Oh, hala. Kobe, Kobe! Ayan, palagi lang siyang tulog mga kasinag. Hindi pa siya kumakain masyado mga kasinag, kaya gatas pa ang iniinom niya. Tinitimplahan na lang ng mga bata ng gatas. Chuy, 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 chuy! Ano? Gutom ka na, chuy, chuy? Gutom ka na, Kobe? Ang pangalan nito mga kasinag, Kobe. Yung anak kong babae, ang gusto niya sana, Ponpon. Kaso ayaw naman nung anak kong lalaki. Kasi gusto nung anak kong lalaki, ano daw, Kobe. Kaya Kobe ang pangalan nito. Napaka-cute. Ang mga anak ko talaga kasi mga kasinag, mahilig sa aso. Isang beses nga mga kasinag, may napulot yung anak kong lalaki na pusa, maliit pa. Tapos kinuha niya, dinala niya dito sa bahay. Tapos umiiyak pa siya kasi akala niya papagalitan namin. Kasi nga yung pusa, pa siya, baby pa talaga, hindi pa siya kumakain. Parang itinapon nga lang. Kinuha nung anak ko kasi nga naawa siya. Tapos binilhan niya ng gatas, tapos pinapainom niya lagi ng gatas. Tapos yung isang beses, kasi dun siya nakahiga sa may washing namin, nilagyan niya lang ng karton at saka telang sapin. Nawala. Kinabukasan, hinahanap niya, hindi niya na makuha. Iyak nang iyak yung anak kong lalaki. Tapos hinanap niya, hindi siya tumigil na hanggang hindi niya nakikita yung pusa. Nung nakita niya, tuwang-tuwa ulit siya. Tapos pagkalipas ng 2 araw ata yun, namatay din yung pusa. Kasi nga, siya, hindi naman talaga siya malusog nung nakuha niya. Kasi nga, pinabayaan ng nanay, hindi pa sila marunong kumain. Kaya yun, nawala rin. Iyak nang iyak yung anak ko. Kaya kapag may gusto talaga siyang hayop na napupulot, hinahayaan lang namin siya kasi nga sobrang maawain niya sa mga nakikita niyang hayop, lalo na kung walang nag-aalaga. Kaya nung nakita niya ito, nagpaalam agad siya sa akin na kung pwede daw naming kunin. Sabi ko pwede naman. Tapos tamang-tama ngayong March daw may pupunta na magbabakuna sa mga aso. Sabi ko pabakunahan na lang namin kung pwede na siyang pabakunahan. Tsaba, tsaba, tsaba. Kaso lang hindi siya maingay mga kasinag. Ano yan yung sa nguso mo? Turog na naman. Matutulog na naman yan. Dapat ang pangalan nito mga kasinag, na lang yata, tulog. Kasi palaging tulog. Ayan, tulog na naman. Magkaka-high blood ito. Chuy, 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 chuy. Mga kasinag, gabi na po. Tapos na tayo magpakain ng ating mga alaga. Ayan si Kobe. Tulog na si Kobe. Kaming alaga ngayon mga kasinag. Ito si Puti, si Pitoy, si Doki, at si Bim. Yan, ang dami naming alaga ngayong gabi mga kasinag kasi iniwan sila sa akin ni Kuya. Ito si Bim, kaya kinakuya ito. Tapos si Puti. Tapos yung 2 naman sa amin. Bago po pala tayo magpaalam mga kasinag ngayong gabi, gusto ko munang batiin ng Happy Valentine's Day ang aking mahal na si Imboy. Happy Valentine's Day, I love you. At saka sa inyo mga kasinag, maligayang araw po ng mga puso sa ating lahat, sa inyong lahat. Sana po masaya kayo, nakapiling nyo ang inyong mga mahal sa buhay. Bye-bye and good night po.